Hello, good afternoon sa inyong lahat guys. So, shout out sa lahat, no? Sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat ng nanonood. So, shout out sa inyong lahat. So, andito na naman tayo sa kusina. So, by the way, nakapag-umpisa na tayo, no? So, may nakasalap na tayo din sa horno, tubig, at saka may naluto na rin tayo dyan. At dyan, may nakasalap tayo ng pang lahok natin doon sa pay. So, habang naghugas muna tayo ng plato guys. Panoorin nyo na lang. Yes, naipasa na, nahugasan na natin yung plato. Guys, habang ginawa pa yung paidyan natin guys, ay tapusin natin yung pagbubugas natin guys. Panoorin nyo na lang guys. Guys, hugasan na natin yan pero may iba pa doon na mainit pa, so hindi natin piling hugasan na yan, mainit pa dahil magkaroon siya ng kalawang. Yan, so hintay muna natin yung maliso yan na nakaupo dahil mag-order na yan sila. Yan, so dahil Martes nga ngayon, so tayo lang mag-isa. Ayun nga guys, no, luto na yung natin, arroz negro at saka filiwa. So, kailangan na lang natin ipasa doon. So, ayun guys, so tingnan na naman natin sa uwin kung luto naman. Tuyo, no? So, ipasa na lang natin.
may 6 na tao na ano, pero kulang pa sila. Nakaupo na lang doon, may hinintay pa. So, at saka may 2 doon. So, mamaya-maya guys, panoorin nyo na lang din. So, yun guys, nakalipas ang 3 minutos na. So, luto na yung paella natin na 2 paril. So, paunin na natin. Una sardina, se le sigue una valenciana y uno no. Vale. So, ayun guys, papasok muna ako doon sa loob. So, mamaya pakita ko sa inyo. Dahil kukuha ako ng ingredients doon sa loob. So, ayun guys, maganda tayo. Nag-order sila ng isang sardinas. Tapos yung segundo naman nila ay Valenciana at saka arroz al horno. Hindi ko akalain na may mga tatauhin sa ngayon. Wala ng reserva. Pero nagkatao pa rin. So may paella tayo dito na arroz al horno at saka Valenciana. Primero, Valenciana, tapos ito yung arroz al horno ng pangalawa. Na yung ano natin, yung sardinas natin. So, basa na natin ito sa basa ng plato.
natin maghugas ng plato. So, hindi pa totalmente tapos. Mamaya guys, pakita ko sa inyo. So ayun guys, ilagay na natin ito sa atin guys. Antay na lang natin na maluto. Ito na may bumukan na. Pakuluan na natin ito guys. Yung ano to, kalaman. So antay lang tayo na kumulo yung tapos sasalain natin. So ayun guys, nakita nyo bumukan na. Sasalain na natin. Salaan natin. So yun yung gagawin natin bukas ng para sa panlahok ng paita. So ipakita ko lang sa inyo, tips ko lang sa inyo. So ito yung guys lahat eh. So ito yung bali 15 kilos. So 15 kilos ito na kalamar. So bukas yan naman din ang gagawin ko bukas ng umaga. Nulusik ko. Hindi ko alam kung makapag-video pa ako. So mamaya guys, pakita ko na lang sa inyo guys. So ayun guys, luto na yung natin, arroz al forno natin. Paano na natin. Ito yung arroz al forno natin guys at saka Valencia natin. So mainit lang. So kailangan na natin i-takbo doon. Mainit. So ayun, so mamaya kunti guys, pagkita ko na lang sa inyo kung makapag-order na yung 6 na tao. 4 escalivada y un gazpacho. Le sigue 2 negro, 2 fideuà y un caldo de fisots. Vale. So ayun guys, may na-order sa atin ng patis kalibaya. So 5 lang pala sila guys. Hindi na tumuloy yung isang. Ito yung gagawin natin. So iinit na lang natin. Tapos kukuha muna ako ng gazpacho dun sa loob. Guys, so mamaya panoorin nyo na lang din. So ayun guys, may gazpacho tayo tapos mag-prepare tayo dito ng tinawag nila picatustis. Panghalo dyan sa gazpacho. So tomate to guys.
buhayin lang natin ang pino. Pero ito, ginawa niya na ay tomato soup din. So ito yung sibuyas. May sibuyas na tayo dyan. Sira ka na yung ulog mo. Bakit? Okay. Pan-tostada tayo dito. So ito ilagyan natin ng olive oil. Yan. So ang escalivada mamaya pag mainit na yun, pakita ko sa inyo. So guys, mainit na to. Yung escalivada. Ito, lagyan lang natin ito ng asin. Tapos ibigin mo. Tapos yung sauce niya. So yan lang guys. Yun lang kasimple yung escalivada natin. So, pasa na lang natin doon sa pasahan ng plato. Guys, so pasensya na natumba. So gawin natin yung pangalawang plato nila guys. So yun na nga guys, no, ay luto na yung ano natin, yung paella natin. So ipapasa na lang natin. Yan, tsaka yung kaldo, so luto na para matapos na tayo. Yan, so ito yung kayo. So ipasa na lang natin. Yung caldoso de sauce.
arroz negro pa tayo dun sa oven. Ito guys, arroz negro guys. So, pasa na lang din natin. Yan, so tapos na tayo guys. So, yan lang muna ang ma-share ko sa inyo na video. Medyo mahina ang ano. Mahina yung tao ngayon. Pero por lo menos naka 60 na, 62. Ganun. So, yan lang guys. Maraming salamat. Sana masuportahan niyo pa ako. Saka sa hindi pa nakapag-subscribe. Sana makapag-subscribe din kayo para malagdagan din yung subscriber natin. Yan. So, maraming salamat guys. Bye.